Pag po ba pinatay ako ng multo, pwede ko rin siyang multuhin. So, kumusta dyan mga cancer? Wait lang. Starstruck ako kay Tito Ed. Sandali lang ako. Ulitin ko pa hindi ako nagpunta rito para tawa ha. At andito lang rin ako para may pagtalakay, Tito Ed. Mahilig po ba kayo sa memes, Tito Ed? Hindi ko nga alam dati. Sa'yo ko lang yata nalaman yun. Actually, hindi ko nga alam kung paano nila nakuha yan. Siguro sa Facebook ko lang. Ito yata yung dahil may nararamdaman akong malamig sa ang nila is dahil may aircon. Actually, wala naman ako sinabi during that time na gano'n, na may nararamdaman akong malamig. Kasi yung lugar na yan, I think, sa Krami yan. Sa loob ng opisina yan eh. So fake news to, Tito Ed. So far, wala namang problema kasi ganda naman yung caption nila, may nararamdamang malamig. Kasi syempre, natural, may aircon. Sabay-sabay na nagpupumiglas at nagwawala nito lang Miyerkules ang 40 mga estudyante ng Occidental Mindoro National High School. Here's Johnny! At ang hiniling nila, walang iba kundi ang ilang beses nang naitampok dito sa aming programa, bagamat kontrobersyal din. Yan. Si Ed Calwan. Kakausapin lang kita, huwag kang mag-iinerte sa harapan ko. Ano yung sinabi mo? Papatay ka ng tao dito? Ha? Papatay ka? Kung isama kita sa anak mo? Insenso siya para itaboy na natin sila from here. So, isama kita sa anak mo? Nakakatuwa kasi may nag-exert ng effort para gumawa ng mga ganon. So, yung remix para sa akin. May favorite po ba kayo mga music, Tito Ed? Mga paboritong genre? Pero, new wave, ganon din. Salamat, Friends Vargas, sa ginawa mo. You got to know, it's how we I get that just for being Copyright, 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 yeah, woo, copyright, copyright. and there is maybe they'll not say the word. Copyright, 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 yeah. We will be there. Okay, yun naman gawain Tito Ed ni Super Ken. Anime. Actually, very resourceful yung mga gumagawa. Doon ako humahanga actually. Hindi ako kasi taking tao, pero napapahanga nila ako kasi ang gagaling nila. Nanonood po ba kayo ng anime, Tito Ed? Yeah, yung anak ko kasi pag nanonood siya, yung mga ganyan yung tema, kaya parang anime yung dating. Ang galing nilang kumuha ng mga eksaktong event na nilalagay nila. Nakakatuwa. No offending para sa akin. Nasisiyahan ako sa ginagawa nila. Parang problema. Ang gagaling kasi kulang na lang malagay ako dun sa mismong cartoon character mismo. Yung mismong animation. Oo, yung mismo. Kasi parang gano'n ang tema eh. Parang darating biglang lalama si Goku, parang mga gano'n. Ito may multo dito Tito Ed. May gusto ipaano silang multo sa'yo. Happy birthday, Kagawad Chris Morales of Santa Ana. More power to you. Don't forget na merong Cesar Montano nagsusupport sa'yo. Si Buboy. Love you, man. Happy birthday. God bless. Tito Ed, ano daw po yung kakaibang elemento doon daw sa gilid? Pwede bang, kung ganun lang yung mga multo, pwede bang lagi na lang ako invite?
Magalit si Buboy. Sana nga ganun. Sama kita. Pag ganun yung mga Oo, puto. sasama ako dyan, Tito Ed. Sunod, maraming salamat. Okay, ito naman po next, Tito Ed. Ito ang last year po ito, kay King FB. Ito ang may pinakamaraming share. Siyempre marami po nagpaparody sa inyo. 2.6 million views. So, kesa po isa-isayin natin yun, ito po yung ating papanoorin. Inantabayanan ito ng aming team at sa unang gabi na nag-shoot sila sa barangay, pagpatak ng alas 6 ng gabi, isinama ng aming team ang paranormal investigator na si Ed Kaluwag. Pero habang papalapit siya sa bakuran ni Aling Julie, tila tinarget na ang aming team. Hindi ako nagpunta dito para makipag-away. Nagpunta ako dito para makipag-usap. Uulitin ko, hindi ako nagpunta dito para makipag-away, nyo. Kung nandito kayo, tumunog kayo. Unang-una sa lahat, kaya sila nagpaparamdam kasi medyo maingay yung mga tao dito sa dungeon natin, mga tol, no? Kaya nahihirapan sila. At pangalawa, kaya sila nagalit kasi may naputol. Nung tinitingnan ko yung damuhan, may nakita akong putol na daliri. Kaya nagalit ang ating mga kanto. Hindi rin daw kapre ang nanggugulo. Puro mga mataas na anino, mga 5'7", tapos mahaba yung kamay, tapos madaming daliri. Ganun yung itsura nung nagpapakita dito at tumutunog dito. Kumbaga, malapit siya dun sa movie ng Ice Age. Ganun yung itsura niya, no? Kaya mahihirapan tayong i-encounter to kapag nakita natin to. Yung balat niya, makinis siya, maputi, pero ba't ganun? Sobrang grabing maitim yung kamay. Ang hindi Sir, doon nata galing yung tunog. Ah, ito. Teka nga, iho. Tingnan na natin kung ito ba. What's up, kamusta mga kaigan? Action na nga yan, panibagong araw. Yes, top 1 para sa akin yan. Kasi sobra yung effort. Kaya lang may napansin ako eh. Una-una, hindi ako nakachinelas. Oh, mali siya doon. Pangalawa, hindi po ako nagsusuot ng violet na pantalon. Violet kasi yung pantalon niya. Pangatlo, may kulang dun sa pinapatunog niya eh. Kulang ng itlog. Kasi kawali yung dala niya eh. Parang yun lang. Okay, ang galing ni King FB. Man, next time, gawan mo pa ako ng mas maraming ganyan. Galing na effort mo eh. Pati location, ang galing niya. Ano yan, like isipan. O nakakatuwa, nakakataba ng puso dahil nag-aaksaya sila ng panahon para gayahin ng isang Ed Kaluwag. Maraming salamat, Tito Ed. From John Flores. Inabutan niyo po ba ang Magandang Gabi Bayan? Yeah, oo. Na-inspire po ba kayo doon pag sumasama po kayo sa KMJS? Paano nila ginagawa? Oo. Ang galing kasi yung dati Magandang Gabi Bayan ang inaabangan. Pero sad to say ngayon kay MJS. Lagi naman parang so ilang taon na rin kami naman na laging number 1 kay M. Yung gabi ng lagim. So, dati kasi nung nanonood ako ng Magandang Gabi Bayan, inaabangan ko yung creepy na style ni Sir Noli na bigla siyang nawawala, nalilipat ng pwesto. Yung mga ganun. Pero nung napasama ako sa KM, nakita ko yung creativity. So, mas gusto ko yun, syempre. Taga rin ako. Ito na po, from General Berto. Demon Slayer, tapos The Cooler Demon Slayer. Kit naman yan. Tsaka wala akong salamin yata dito. Hindi ko alam kung paano nila nakita yun. Yan. Isa po kasi ito kilalang anime ngayon sa mga nanonood. Dahil para sa mga mahilig sa anime nating manonood ngayon. Konichi Yawa. Parang may ano sa dulo eh. Konichi Yawa para sa mga anime lover dyan. Hindi yata ako-update dito eh. Wala akong kasama dito. May nararamdaman akong kakaiba. Huwag na mag-explain. May MU daw sila pero nakita niya sa motel ang kanyang ka-MU. Ano maipapayo mo, Tito Ed, sa mga ganitong relasyon? Una-una, ate, padala ka ng comment sa text, love advice. So, para hindi kayo mahuli, huwag kayong pumunta dyan. Mas maganda siguro yung relationship na maayos, walang sabit. Doon tayo sa mahal ka niya, mahal mo siya. Doon tayo. Tama.
me after realizing that it was actually the start of Ang NNN po ano po siya parang trend sa mga kabataan na hindi sila ikaw lang paano ko ito sasabihin ng matino, hindi sila maglalabas. Maglalabas po ng hopefully to be the start of NNN. Parang may kakaibang dito sa nakita niyo na po ba si Alden ng personal? actually si Main lang yung nakasama. Ito po, from Crispy Pandesal. So, Tito, so total, sakto sa meme na to, na nasanay po ba kayo sa camera? Sigurado na po na nag-start po kayo sa pag-investigate. Hindi kayo sanay na may camerang nakasunod sa inyo. Paano kayo natuto? Usually kasi pag nag-investigate na, pag pinagitan ako ng lapel, ang alam ko, magro-roll na kami ng dire-diretso. So parang anything goes na para sa akin. So kaya nga dumating sa point na, di ba, yung nagkamali na ako ng salita, na basa yung tubig. I'm supposed to be saying na lalo na ngayon basa ng tubig. So yung gano'n. So yung pagiging camera siya, yung na-develop lang siguro kasi nga nasanay, kilala ko na yung mga camera na nakasama ko. So parang nandun na yung biro-biroan. At alam ko na nagro-roll na kami, dire-diretso na lang. So nawala, parang naging normal na lang para sa akin. Hindi po ba kayo kinakabahan ng mga una? Nakakaba kasi nga, hindi ko alam yung pacing, kung saan ako gagawin, kung saan ako lalakad. Basta ang alam ko lang, gagawin ko lang yung craft ko. Kung ano yung ginagawa ko, gagawin ko lang. Kasi hindi naman yung sinabi. Sige sir, roll lang kami, dire-diretso ka lang. So parang gano'n. Ito na po, from Gaming Memes for Hopeless Filipinos. So ito yung sa simula eh. Ito yung sa kabanatuan. Ito yung nakita kong inano mo eh. Nakita ko na rin po yung sagot nyo. At feeling ko, I think yung medyo na tayo, solid na tayo sa ating paniniwala. So, kumbaga, pwede na po tayo dito magbalikan ng walang katapusan. So, okay na yun. Tigil na natin doon. Maglalaro po ba kayo ng horror game? Marami po kasi nag-aantay na maglaro daw po ng horror game. Kasi kayo po ang tipo ng tao na talagang kayang lagpasan ng pananakot sa mga laro. What do you mean horror game? Yung actual na gano'n. Ano po tayo, sa computer, na horror game po siya. So, pwede po tayong magtulungan. Kung game po kayo doon, walang problema. Ang problema kasi hindi ako masyadong sa mga games. Yung na Mobile Legends, hindi nga ako nakakapaglaro. Hindi ako naglalaro doon. So, mas madali akong magsawa eh. Nako. Pero ito, horror games, siguro tignan natin. Hindi ko pa nasusubukan eh. Wala. Ang alam ko lang nasubukan ko is yung parang may hinahanap ng mga susi, tapos mga ganun-ganun. Kasi lang nilalaro ng anak ko. Pero hindi ko pa na-try. Pag ito umabot ng 30k likes, pipilitin ko si Tito Ed maglaro ng horror games. To Tito Ed from Gerson. Everything in this picture is made out of Ed Caluag's face, even the text. Pwede kang bigyan mo ako ng kopya nito kung sino ka man. Galing mo ang pagkagawa niya. Actually, hindi ko na agad napansin. Ang dami nag-exert ng effort. Hanga ako sa inyo. Yes, sa ating collab. Cancer textmate. Galing. So, mga cancer, mga taga-cancer, mga textmate. Ito na po yung collab namin ni Pao. So, hindi ko alam bakit ito ang pinakamaraming tanong, pero tinatanong na Tito Ed ko, ilan na ang mga naging ex mo? Ano ba yung sagutin yun? Mga talaga, ha? Mga. Sige, mga. Pero hindi na siguro kailangan bilangin. Kasi ex na nga eh, di ba? Pag sinabing ex, huwag nang lagyan ng Y. Kung isa kang Philippine mythical creature, ano ka at bakit? Siguro dwarfs. Hindi ako na maliit ako. Tapos, lagi akong nakabonet, di ba? So, mga dwarfs, laging may bonnet din sila. Meron din silang natural yung galaw nila eh. Paano minsan seryoso. So, ganun ako eh. So, yun na lang siguro. Meron na po bang pagkakataon na may lumapit naman sa inyong elemental? Kasi lagi na lang mga tao ang umaangal sa elemental. Baka may mga elemental naman na parang kayo, nasiraan ng puno, nasiraan ng bayat. Hindi ba sila lumalapit? Itong taong to, ng taga ganitong barangay, sinira yung namin, lugar namin. Actually, yun talaga yung reklamo nila. Totoo naman yun. Ganun talaga yung nangyayari. Kaya lang, hindi ko naman pwedeng puntahan yung sumira. Kahit naman, yun naman yung reason kung bakit sila nagagalit eh. Bakit sila gumaganti.
ano yung magiging basehan para puntahan ko yung tao, sabihin ko na ano. So, kundi magpaalala na lang ako, sana huwag nyo lang pong sirain yan para walang magalit. Nangyayari lang naman kasi yun na nakukonsult ako kapag meron ng naging problema, na ibinigay ng problema, yung mga napinsala. Oo, kahit mga elemento, nagre-reklamo naman talaga. Usually, yun yung sinasabi nila sa akin. Masyado ng ano yung mga tao. Parang wala nang pakialam sa kanila. Pag po ba pinatay ako ng multo, pwede ko rin siyang multuhin. Pwede kayong magmultuhan kasi magkaparehas na kayo ng frequency, magkaparehas na kayo ng dimension. So magtakotan na kayo doon. Sa panahon niyo po sa KMJS, meron na po bang pagkakataon na magkaiba ang explanation ng dalawang investigator? At kung gano'n, paano nila iniresolve ba? Meron naman gano'n. Kaya lang ang pinagbabasihan madalas is yung case study. Kung ano yung sinasabi ng case study. Usually, iba nakita ko, tapos pinapatunayan ng case study na tama yung nakita ko, tapos mayroong ibang investigator na sinabi, hindi katulad yung nakita ko. Ang pinagbabasihan is yung case study, kung ano yung sinabi ng case study, parang gano'n. Tapos editing na lang siguro nagkakapalo. Parang thesis din pala yan dito. Okay, sunod. Sa dami ng mga elemental na nakita nyo, meron na ba elemental na nagkagusto sa'yo? O sinusundan ka? Siguro sinusundan dahil may mga gustong sabihin. Iba kasi yung nagkakagusto. Usually, ang mga gumagawa nun is yung mga encantado. So, yung mga ganun cases. Pero wala pa naman ganun. Kasi siguro dahil alam nilang naintindihan ko siya. Bakit daw may damit ang mga multo? Yun na. Actually, wala naman. Hindi siya damit. Yung white lady, kaya sabihin, bakit white lady? Lagi lang bang nakaputi? Hindi po. Ito po ay depiction, kung ano natin nakikita. Kasi light sila, liwanag. So, it's a form of energy, light. So, parang, dahil yung mind natin, subconsciously, nagdidikta sa atin na yung nakita mo ay nakulay puti, ay multo. So, parang, ito yung nagbibigay ng hugis. Pero ang totoo, it was a form of energy imprints. So, naging lady siya sa depiction kasi nga, yung kunwari yung namatay doon sa lugar, babae. So, dahil iyon yung nakikita, yun yung nasa isip ng mga tao, yun yung magiging depiction. Hindi siya dapat. Sa iyong palagay, sa dami-dami po na naging paranormal investigator sa KMJS, bakit ikaw ang laging ang hinahanap ng mga tao? Mahirap sagutin yan kasi ayoko din po na pinagalan ko po kasi lahat ng katulad ko. So, hindi po ako yung makakasagot niyan kung bakit ako mahirap po kasing sabihin na siguro kasi ganito ako, ganito ako. So, wala akong ganun. So, ang nakadepende po yan doon sa mismong programa, bakit ako. Kung hindi naman ako, okay lang sa akin. Kung sila naman, okay lang din naman. Wala naman po sa akin yung choice kung bakit ako kinukuha. Nasa show po yan. Iba talaga ang presensya nyo, Tito Ed. At ang panghuli, kung isa si Paulol na elemental, ano siya at bakit? Leprechaun. Ay, magkapareho po tayo. Witty Bakulet. Okay, so yun na po lahat mga tanong. Maraming salamat, Tito Ed, sa pagpunta sa aming mumunting channel. So mga ka-cancer, dahil natupad na po yung inyong gustong collab ni Ed Caluwag at ni Paulol. So, bisitahin nyo naman yung text ni Ed Caluwag Show, yung Triple Soup. Someday, baka magkasama kami sa isang show. Collaboration with Cancer and Triple Soup. So, next tayo. Okay. So, yun. Abangan nyo naman sa text yung collab naman namin ni Paulol. So, siya naman po ang guguluhin ko. Okay? Makakasama rin ako sa presensya ni Tito Ed doon. So, umalis na si Tito Ed at kaya rin ako pumayag sa collab na yun. Kasi gusto ko malaman ng mga cancer, mga ibang tao dyan, mga manonood, na pwede kayo magkaroon ng magkaiba na pananaw sa buhay o hindi pananaw sa buhay at mag-uusap pa rin normal. Ang cancer kasi ng Pilipinas, pag hindi ko gusto yung 1 plus 1 mo, 1 plus 1 ko 2, yung 1 plus 1 mo 3, hindi ka gusto tayo mo pa ulit yung lalaitin yung buong kamag-anakan niya, buong kanya. You can agree to disagree. Pwede kayo magano sa isa't isa na hindi nyo gusto yung isang bagay o magkaiba kayo ng pananaw at magkausap pa rin kayo normal. Napakahirap ba no? Di ba? Bata ka ba? Basagolero ka ba sa inuman? Di ba yung mga gano'n? Kaya ayun, so kung gusto nyo pa mag-interview tayo ng mga tito natin, huwag tayo like, share sa mga paranormal expert nyong friends naman nyo ko mag-subscribe. Paulol out.
la la